Hello mga Mars! Kumusta kayo? Welcome back sa Star ng Kusina. Sa video na ito ay babahagi ko sa inyo ang sarili kong version ng adobo. Ito ay ang garlicky chicken adobo sa puti o ang adobong walang toyo. Kaya sana po ay magustuhan nyo ang video na ito. Para sa ingredients o sangkap, 3/4 kilograms na karne ng manok, 2 cups of water o tubig, isang buong ulo plus 3 ekstrang butil ng bawang, 1/2 tablespoon ng asin o rock salt, 3 1/2 teaspoons of vinegar o suka, at 1/2 cup oil o mantika. Sa procedure naman, pagsasamahin natin sa isang kaldero ang karne ng manok at 2 tasang tubig at pakukuluan natin sa medium heat. Pag kumukulo na, ating hihinaan ang apoy at papalambutin natin ang manok sa low heat. Ayan, kumukulo na. Tatanggalin muna natin yung scums o yung white foam sa ibabaw. Pagkatapos ay ilalagay na natin ang asin at ang 3 butil ng bawang. Ilalagay natin ng buo ang bawang at isasama natin ang balat nito. Pagkatapos ng 10 minuto ay ilalagay naman natin ang suka. Apple cider vinegar ang gamit ko dito. Pero, pwede kayong gumamit ng kahit anong sukang meron kayo. Pagkatapos ay muli natin itong tatakpan at hahayaan muna natin kumulo nang hindi natin ito hinahalo. Pagkatapos ng another 10 minutes, hahaluin at titikman natin ito para malaman natin kung kailangan pang magdagdag ng asin o suka. Pero para sa akin, eksakto na ito sa timplang gusto ko. Ngayon naman ay idadagdag na natin ang atay at puso ng manok. Ang mga ito ay magbibigay din ng karagdagang sarap sa ating adobo. After 10 to 15 minutes, eto na ang ating adobo. Magtitira tayo ng 1/2 to 3/4 cup na sabaw at ilalagay natin ito mamaya sa final step na ating gagawin. Next, i-drain ang sabaw at iset aside muna natin ito. Pagkatapos ay gagayatin natin ng pino ang isang buong ulo ng bawang. Ngayon naman ay magpapainit tayo ng kawali at ilalagay natin ang kalahating tasang mantika. Pag mainit na, ay saka natin ilalagay ang ginayat na bawang. Siguraduhin low fire lang para hindi ito masunog. And then, idadagdag natin ang 3 butil ng bawang na inihalo natin sa pinakulong manok. Kailangan isasama natin pati ang balat. And then, atin itong dudurugin. Alam nyo ba na bukod sa nagbibigay ng napakasarap na flavor sa ating pagkain ng balat ng bawang, ito ay nagtataglay din ng vitamin A, vitamin C, at antioxidants na tumutulong sa ating katawan para labanan ang aging process. Pinapalakas din ito ang ating immune system at tinutulungan din ito ang ating katawan na bumaba ang cholesterol level.
Aantayin natin na mag-golden brown ang ating bawang at pagkatapos ay lalagay na rin natin ang ating pinakuloang manok. Ilalagay na natin ang manok at hahayaan nating maluto ng mga 20 to 30 seconds at pagkatapos ito ay ating babaliktarin. Habang nangangamoy ng napakabango sa ating kusina, ay nais ko kayong anyayahan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel. Pakiclick na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod na masasarap na recipe. Kung may katanungan, pakilagay na lang sa comment section. Paki-follow na rin ang ating Facebook page at iba pa nating social media accounts. Lahat po ng links ng ating social media accounts ay nasa description section below. Ngayon naman ay ilalagay na natin ang sabaw. Hahayaan natin itong kumulo ng mga 20 to 30 seconds at pagkatapos ay papatayin na natin ang apoy. Ngayon naman ay magbabawas tayo ng mantika mula sa ating adobo para nang sa ganon ay hindi ito masyadong oily. Maraming salamat po sa lahat ng nanood ng ating video at sana po ay nakapaghatid ako sa inyo ng panibago na namang kaalaman. Happy cooking guys! Bye!